Ay. Para sa'yo. Pagkatapos lang maghugas ng pinggan, tapos kakain tayo. And then punta ng eskwelahan kasi pasa na module. Hey. Yun, ay ready na tayo. Punta na ng papasa ng module. Tapos rin pasa rin. So yan nga, dito na tayo sa bahay. Dito na ako sa bahay. Yan nga, kakarating lang sa bahay. And yun lang. Video ng mabuti kasi nahiya ako kanina. Hi Pichi, pero dakagkalkalong ka manan? Ha?
yummy. Nire-ref muna natin siya. Okay. Yay! Oof! Tikman na natin to. Let's try it. Kagaya sa video na angkon. Yan, nakakita ka manan. Tingnan mo. Kung nga, hindi nga ako makakuha eh. May mata. May ilaway na to? Ganun mo ah. May laway na yan? Wala, ba't nga may laway nga eh? Kuha ko lang. Ano nga eh? Kasang may. Anong palagkit? Yung mga pusa, ano naman? Chipich. Wow! Yung pinay na pusa namin na isa nagbangad kamin. Ang kulit kasi kadalisan. Dito naman yung mga anak ni Pichi. Tour lang ng bahay, no? Wow, morning. Ni Green. Morning, Green. Tapos yun naman si Orange. Ouch! Ano? So, hi! Magluluto na tayo ng hapunan and broccoli yung niluluto natin. Prito lang naman siya. Mukhang hindi na goods, pero goods pa rin. Tapos, prito rin natin tong marinated na bangus. Marinated na bangus. Kasi
Luto na, wow. Fried broccoli tapos dinamog-lamog na bangus. End of the day, walk natin si Cookie. Ako. Ginagawan dyan? Ha? Nang ni. Ni, apa yung ay? Siya naman na yung kumukuhan. Buitas. Tan Cookie. Oh. Hindi siya nang ihi. Toy. Yeah. Ilang.